morning mga kaigan. Tayo po ay huhuli ng pang-ulam. Ito na po mga kaigan, nakadali na po tayo ng matinding ulam. Ayos po kaigan. Malaki po ito, malaki. Isinabit. Ang laki nito. Kaigan. Ito po. Oh. Ang laki kaigan oh. Ayan oh. Oh. Ang laki oh. Ayos kaigan oh. Ang ganda ng tama oh. Slingshot oh. Ano? Laki oh. Ayos kaigan. Oh. Ah, laki oh. Oh. Malayat kaigan. Mga kaigan, medyo malayo yung ating titirahan, mga 30 meters nasa kabila. Subukan natin kung aking tatamaan.
Hindi tinamaan, umilag yung isda.